Hello mga subscribers. Again, this is our session therapy kay Apong Asyong po tayo sa progress Asyenda Pandakati. Kasama natin sa Ate Esther. Darape, kanyang kapatid na laging sumusupport sa Swela yung kanyang anak si Vladimir nandiyan po at saka yung kanyang pamangkin si Vincent, ayan, na nag-alaga at ang kanyang mga anak. Ang mga ko, si Janice, sino ba? Si Roy. Si Banana. Si Baisa. Di ba apat siya? O Roy. Si Vladimir. O yapat sila. O. Yan, pati po sa lahat ng mga nag-alaga at patuloy na gusto na kayo ang asyo. Maraming salamat po. Yan, maraming maraming. So, ang aming pong program ngayon is long walk para may sasubay ng routine. Okay, kaya? Alam niyo sa mga maraming salamat po Panginoon. Nagpuli ka namin na sila sa mga Lord God, ito pong gawa ng namin at lupa, ang Diyos ng buhay ng isang Puli Panginoon, samahan po kami sa mga bagay nito, salamat po, kasi yun, sa kalakasan, para ka na, ito po ang ganyan ko, kaya po asyo. That's my answer, Lord God, asyo. Ito ba kami sa mga dalangin, sa pangalan ng Jesus. Okay. Ay, ikaw mga ba? Wala mo. Okay ba? Bakit mo ako? Bakit? Kaya pa. Hindi ko magpagkaya kami. Delikado na. So, bago tayo mag-walk, Bob, kaya mo rin. Ano lakad ka? Ano mo ka kaya na? Lakad yung hindi ka. Lakad ka. Bakit mo asyo? Marami ba yun? Dito ka pa. Dito. Dito ka pa. Dito ka pa. Yan. So, warm up muna siya. Program ko sa kanya ngayon is more on walking muna. So, warm up muna po tayo para ma-prepare ka ng lower limb or lower extremity sa kanyang long walk na gagawin namin for our updated session. Sige na. Push. Okay. Diba? Okay, push. Kailan suko? Mas ka. Diba po? Ayan, sige na. Push. Push. Ayun, thank you Lord. Bawat takbang ba, importante yan. Mabibig na, malaki mo din ang mabibig. Coach. No, may mahirap. Bibig ako. Diba? This is our first attempt for long walk. Yeah. Yan. Diba? Relax. Relax pa. Matawa mo lang. Diretso mo na lang. Yan. Okay. Relax. Alam mo ba? Naka-step mo na. Sige ba? Walk. Step by step. Sige. Yan. Very good. Sige ba? In. Yan. Sige push. Sige ba? Relax ka mo. Sige mo yun. Sige. Push. Very good. Sige ba? Very good. Okay, very good. Ito po ang great improvement ni Apong Asyo. Asyo, a.k.a. Asyo. Bigka. Kumay din. Alakad din mo sa kasi, wow, punta ka tubayo, seryoso ko niyo. Oh. Thank you, Lord. Siya. Tuna ako man. Yan. Tuna ako man eh. Yan. Oh. Oh.
Nakaduro ko karubang yung manigal. Push. Yeah. Atras. Buka atras. Bawal matras. Huwag tayo banti. Wala atras. Tawa matras. Sulog ang sulog. Sulog yan eh. Okay. Okay. Push. Yan. Push. Hey! Kaya nakadala to. Dito. Push. Baca kena. Baca. Betul dong, betul. Relax. Very good. Nakaduro ko karubang yung amani. Yeah, very good. That's awesome. You got it, man. That's perfect. You got it. Yeah, very good. That's awesome. Nakaduro ko. Okay, very good. That's awesome. Malaw ka namin kanyang tingnan. Kasal pinilo. Wala mo kayo. Meron wala ka niya? Meron wala? Oh, wala. Partner ka magkibig ka niyan. Meron wala? Wala ka. O yan. Straight niya kami nakaduro ko. Bak, nanalo ka. Relax ka muna eh. O, sige. Sige. Diba? Bak. Yan, yung bulog kaya ka ba? Yung bulog kaya ka. Lalakad na ka. Bakit kita? O, yan. Mamasyal lang. Diba? Thank you, Lord. Ay, hindi mo yan. Ayaw yan. Relax, relax. Wala nakaduro ko. Straight balik ko. Sige ba? Push! Yan. Pagkira mo, basta mo rin. Tandaan mo ako ang show. Pampasitan niya dito. Ano na yan ang parot? Magkakataro ko ito. Push! Yan po siya po ang show sa may first round. Yan. Yan po. Nakaduro ko. Oh, mga subscribers, titles na. Asyenta. Mo si A.K. Asyo with mga kepwet. Wala. Wala ka na po. Okay, pa. Push! Yan. Continue. Very good. Continue. Very good. Okay. Very good. That's good. Okay. Continue. That's good. Okay. Very good. Sige pa. Okay. Push. Okay. Push. Okay, push. Yan. Sige pa. Marah naman. Bigyan ko sa pwede. Wala naman. Sige. Yan po, naka-first round po kami ha. So this is our first round to vlog you. Yung aming long walk ni Apong Horacio Asyong, A.K. Asyong. Ikaw ba? Ano sabi mo? Nice ba? Mapilin mo sa Apong Asyong. Danda na Apong Asyong ha? Pag-ilo ko doon makita. So, Pero na may baso mo. medong pa rin ako na eh. Bak, medong pa rin ako na eh. So again, check po namin yung aming second round. Tignan ko kung kakayanin ni Apong Asyong yung aming challenge sa kanya. For long walk. Yung aming second round therapy. Yan. So nakapokus kami ngayon sa kanyang walking. Ang ganda lang. Bak, relax. Diba? Ano ito, black mo? Thank you very much for the sponsor of Looping. Apo Esther. Talagang kalbuteri market na yun. Thank you very much for the water. Oh, shit. Ready? So this is our second attempt for a long walk. Ito po yung kanyang
para malaman niyo po yung kanyang training program. God bless. Affirmation. Push! Okay. Tama mo. Lakas ka lang, ha? Lakas ka lang. Nakaduro ko Tambalan mo yung mga pa. Kalma na yan. Ano yung affirmation niya? Diba? Yan. Yan ba? Sure. May bilis yun. May bilis yun. Ay, mayari ko ba ka yan? Ano yan? Ang balas ko. Sige ba? Yan. Sige. Okay. Bukas niya ba? 3 beses. Ngayon talaga. Sige. Dati lang, garantad. Yan, hindi ako piling makasab ka ba? Hindi makagaling ka ba? Dali ka tutut. Ini. Gagawin tamo ka. Di ba? Yan. Sige, push. Push. Masya. Masya. Push! Push! Okay, push. Kasi nilalakad, tandaan mo yung bar. Galing yung mag-take, kaya ka na. Thank you Lord, damo na eh. Thank you. Yan, masarap yung mga pagkino. Tandaan mo. Kaya ganito na hindi na. Sakit na bagaya, tandaan mo bakit? Hindi na halakad ka eh. Ito ba eh? Mga sabi ko kasi lalakad na ako. Wow, gagawin ka eh. Push! Ikaw si asong masas ka, asong ka eh. Alang asong malambot. Diba? Masyasin mo na. Chan. Eh, binasong, dasa niya po yun eh. Yan yung problema eh, makalakad ka. Thank you, Lord. Sikat ka ba? Pagkala mo. Sikat ka ba? Sikat ka mag-get mo eh. Very good. That's good. Relax. Okay, relax. Inhale, exhale. Relax. Sige mo, thank you Lord. Okay, fit. Thank you, Asyong. Thank you. So, mas muli po, next, bukas po ay pesta po dito sa may Hacienda, Pandakaki. Pandakaki po. So, again, shout out at pinabati ko ang pesta dito sa Pandakaki. Dito sa may Hacienda. Bukas po, pesta po sa nila. May God bless you all. May you celebrate your pesta in peaceful. Yan. Nakapayapaan at kasangana. Pesta para bukas. So, kasi muli po, ito po yung challenge ko po kay mga Asyon. Nagawa niya po yung duwang book niya. 2 sets. So bukas po, kung matutuloy yung aming target bukas, 3 sets naman. So dumadami yung 3 sets para ma-develop po yung kanyang matuwid niya. Mananakit po yan. Bakit? Kasi bumagalaw na. No? Kung asyon sakit niya po kasi huling gagalaw yan. So kapag gagalaw, pati may sanay na po yan, butuwa na siya. Pati may gandila na, kaya na video. Check. Sige. Ilan na kapag kaiba? Ito warm up. Upo tayo. Sige.
Lakad siya pa. Ganyan. Walk. So, upo lang. Tayo lang. Tayo ka lang. Alakang gabi. Alakang ka. Yaman. Alakang. Okay? So, po, dandahan. Dandahan yung back. Ano dyan? Balancing. Okay. Last one. Disco de balancing. Sige ba? Buka ba? Buka lang ha. Wala kang hawakan ha. Sige po ka. Dandahan na. Okay. Very good. Di ba? Eh, nakakanan ka paliwari. Pacheco mga balance book. O sige, one more time. So, okay. Ayan, back na eh. O, dito ang back na eh. O, sige. Bro ka kanya. Palakalali. Very good. Okay? God bless po.